Welcome to another video tutorial on how to multiply radical expressions. Specifically, this video tutorial focuses on multiplying radicals with different indices. First example, meron tayong the cube root of 5 times the square root of 2. Clearly, hindi pareho yung kanilang indices. Sa unang factor, 3 ang index. Sa pangalawang factor, walang, walang nakalagay. Pero it is understood na yan ay 2. Kaya lagyan natin ng 2 para guided tayo. Now, we cannot multiply this 2 until their indices are the same. Kaya ang pwede mong gawin ngayon ay kunin ang LCM ng mga indices. Ano ang LCM ng 3 and 2? Paano ba kinukuha ang LCM? Kunin mo ang multiples ng 3. Those are 3, 6, 9, 12, 15, etc. etc. And for 2, we have 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, etc., etc. Tanong, saan sila unang nagkapareho? Answer, 6. Kaya ang LCM ng 3 and 2 ay 6. Pwede mo na isipin ngayon na yung kanilang indices ay pwedeng maging 6. From 3, para maging 6 yan, ay kailangan natin siyang i-multiply by 2. So that's 3 times 2 radical sign 5. Now, itong 2 na to na factor na minultiply natin sa 3, sigurado may effect yan sa value, di ba? Kasi nagbago ang index eh. From 3, magiging 6. To offset that, para, para bawiin yon, kailangan lang natin i-erase uh, yung ating radicand to the same number kung saan natin minultiply ang original na index. Kaya itong 5, kailangan natin i, raise sa second power para ma-cancel yung 2. That's cancellation, di ba? Next, yung second factor na 2 ang index, para maging 6 yan, kailangan natin siya i-multiply by 3. And tulad kanina, para ma-offset yung 3 dito, kailangan natin i-raise yung radicand by 3. Next, line. Ang kailangan na, lang natin gawin ay I-simplify yung dalawang factors na yan. Yung 3 times 2, saka yung 5 squared. Sa pangalawang factor, 2 times 3, saka yung 2 cubed. Yun ay magiging 6 root of 25 times 6 root of 8. So na-achieve natin yung ating objective na maging pareho yung kanilang indices. Dahil pareho na yung kanilang indices, pwede natin silang ipag-multiply gamit ang multiplication property of radicals kokopihin lang natin yung 6 root tapos ipag-multiply natin yung 25 and 8 and that gives us the 6 root of 200. Now to verify if our answer is correct, gagamit tayo dito ng calculator, isang Casio calculator na ang uh, ay model IFX 991 EX. Actually dalawang calculator 'yan. Kaya Casio Philippines kung nakikinig kayo, ay uh, Bekenaman. So gagawin natin um Input natin yung original na expression tapos hayaan natin sa si calculator na ipakita yung corresponding uh, decimal form niyan. pero syempre yun ay estimation lang dahil irrational yan no So input natin yung the cube root of 5 multiplied by the square root of 2 Ayan ang lobas ay 2.418271175 Let's have another calculator This time ang input natin ay yung ating simplified form na 6 root of 200 and see kung yung decimal form na ilalabas niyan ay kapareho nung sa given Meron tayong 6th root of 200 and that gives us 2.418271175 parehong-pareho sa kanina kaya we are guaranteed na yung ating sagot ay tama second example, we have the square root of 5 times the cube root of 5. Dito, meron tayong magkaparehong radicands but of different indices. Same process pa rin. Kunin natin yung LCM ng mga indices nila, yung 2 and 3, and that is still 6. So, yung 2, yung 2 dito, para maging 6 yan, multiply natin by 3. Kaya yan ay magiging 2 times 3, tapos yung radical sign 5. To offset yung 3 dito, para bumalik siya dati, kailangan natin erase sa third power itong radicand. Ayan, ma-offset yan. And para sa second factor, yung 3, para maging 6, pumultiply natin by 2. Kaya magiging ganito, 3 times 2 radical sign, tapos 5. To offset again, yung 2, kailangan natin siyang erase sa second power, yung radicand. And sa next line, tulad kanina, I-simplify lang natin yan. Magiging 6 root of 125 times the 6 root of 25. And yan, pareho na yung kanilang indices. Kaya pwede nang applyan ng multiplication property of radicals. Kopihan yung 6 root, tapos ipag-multiply itong dalawang radicals. Final answer, the 6 root of 3,125. Hindi ko na papakita yung uh, sa calculator. That's for you to find out kung talagang tama yung ating pag-simplify third example we have the fourth root of 3 times the cube root of 3 same process kunin ang lcm ng 4 and 3 yung mga indices nila and the lcm is 12 paano nangyari yun? ang multiples sang 4 i 4 8 12 16 20 24 28 and so on for 3 we have 3 6 9 12 15 18 21 24 and so on saang multiple sila unang nagkapareho answer 12 kaya lcm nila ay 12 now para yung 4 maging 12, kailangan natin siya i-multiply by 3. Kaya ito ay magiging 4 times 3, radical sign 3. And again, to offset yung 3, yung minutuplan natin to, dito by 3, we simply raise the radicand by 3. Ayan. Next, yung pangalawang factor, ganun pa rin. Same process, yung 3 para maging 12, multiply natin siya by 4. Kaya yan ay magiging 3 times 4, square uh, radical sign 3. And to offset yung 4, kailangan natin erase sa 4th power itong radicand. And that's it. Sa so next line, simplify lang natin yan. 4 times 3, 3 times 4, saka yung 3 cube, and 4, 3 raised to the 4th power. Ayan, pareho na yung kanilang indices, and we can now multiply them using the multiplication property of radicals. Kaya yan ang magiging the 12th root of 2187, and that is our final answer. Next, we have the sixth root of x raised to the eighth power times the ninth root of x raised to the seventh power. Kahit na yung radicands natin ay may uh, variable, same process pa rin. Ang LCM ng 6 and 9 ay, tama, 18. Kaya yung 6, multiply natin by 3. Tapos yung radicand na x raised to 8, kailangan natin ma-erase yan sa third power to offset yung 3 dito. Ayan, Next, yung second factor, ganun pa rin. Yung 9, para maging 18, multiply natin siya by 2. Kaya yan ay magiging 9 times 2 radical sign x raised to the 7th power. And again, to offset yung 2, kailangan lang natin iyang erase sa second power. Sa next line, simplify lang natin yan. Yung 6 times 3, 9 times 2. Itong itong radical natin gamit ang raising a power to a power rule. Yung 8, multiply mo ng 3. Yung 7, multiply mo ng 2. Kaya yan ang ay magiging 18th root of x raised to the 24th power. Sa pangalawang factor, magiging the 18th root of x raised to the 14th power. Ayan, pareho na lang yung kanilang indices. Kaya pwede na silang i-multiply. Gamit ang multiplication property of radicals. Kaya yan ang ay magiging the 18th root of... Paano mag-multiply ng expressions with integral exponents? Ayan, we add them. 24 plus 8, uh, 14 is 38. Kaya meron tayong the 18th root of x raised to the 38th power. Are we done? No, bawal yan. Tandaan natin, bawal magkaroon ng exponent yung radicand na mas mataas pa kaysa sa index. Ngayon, para mabawasan yan, kunin mo lang yung multiples ng 18. Mga multiples ng 18 ay 18, 36, 54, 72, and so on. Anong multiple ng 18 na index natin ang pinaka ang pinakamataas pero mas mababa sa 38? Answer, 36. Kaya itong x raised to the 38 power magiging x raised to the 36 power multiplied by x raised to the second power or squared. Diba? 36 plus 2 is 38. Bakit natin ginawa yan? Para mailabas natin ito. Ang tawag dito ay uh, perfect 18th power ng x. Paano natin mailalabas yan? Kukopihin lang natin yung base na x. Tapos yung 36, di-divide natin ng index na 18. And that is 2. Kaya yan ay magiging x squared, the 18th root of x squared. For some, akala nila tapos na yan. Pero still have to check. Dapat, yung exponent natin sa radicand ay mas mababa sa index. Tama naman, di ba? Mas mababa siya. Pero you still have to double check. Tignan mo kung yung exponent ng radicand saka yung index ay wala ng common factor, bukod sa 1. Bukod sa 1, meron pa ito, di ba? And that is obviously 2. Kaya naman, yung 18 saka 2 pwede pang i-reduce to 9 and 1. Kaya final answer natin, x squared the 9th root of x. Ayun ang final answer. Now, to check kung talagang tama yung ating pagkakasimplify dito, gagamit ulit tayo ng calculator, yung, yung kanina, yung Casio FX991 EX model. No? So, gagawin natin, input natin yung first, yung original given, pero dahil may variable na involved, i-assume natin na yung x dito ay 2. So, input natin. Sa ating calculator, yun ay the sixth root of, this time, yan kaya two to the eighth power multiplied by oops dapat nasa elevation multiplied by the ninth root 9th root of two raised to the seventh power and that gives us an estimated value of four point three two zero two three eight nine five six mayon try naman natin input yung ating simplified form But then again, yung x dito ay magiging 2. Dapat pareho lang ang lalabas. Input natin. Yun ay magiging 2 squared times ayun, tapos the 9th root of 2. okay kayo lalabas dyan, dapat pareho lang. And that is, ayun, 4.320238956. Okay, parehong-pareho. And that strengthens our uh, assurance na itong sagot natin ay tama. Okay, that's all. Thank you.